Hey, what's up mga men? Good morning. So, ngayon part 8 na natin sa ating daily vlog. So it's our day 8 in our daily vlog, guys. So una natin gagawin, pupunta tayo ng Tapuan kasi bibili tayo ng fish. bibili ka ng fish. Isda. Anong gusto mong isda? Red Dragon. Ano yung isda na yan? Parang kayo, parang apoy. Wow. Paglaki niya, para siyang apoy. Bumubugwak ba yan ng kayo? Hindi. Bakit Red Dragon? Kasi ang color ay sobrang red. Kaya parang Red Dragon. Yes. So hindi pala Red Dragon yun. Red Fish. Hindi. Red Dragon talaga pangalan nun. So guys, Search mo pa sa Google. ay may Red Dragon pala, guys. So tara na ba? Yes. Tara na, punta na tayo. Tara. Bye-bye. Bye-bye. It's raining once again. Mamaya na tayo punta kasi umuulan, no? Ay, natubasa. Ay, namamatintin! Namamatintin! Ligo ko! One, go! Karigo po! Owan! Umuulan nga! Di ta pwede mulakaw. Hoy, mga basa ta. Ganun ka mabasa sa uwan? Wala na siyang lakas, guys, kasi hindi kami makabili ng dragon fish niya. Ay, red dragon pala. Ayan siya, guys. Sobrang ano niya, guys. Wala na, guys. Umiiyak na yan, guys. So, update ko kayo mamaya, guys, pag wala na yung ulan. So guys, wala nang taligsik, guys. Hoy! Ang saman? Ito sa isda, eh. Hoy! Kung palit ang isa. Hana na, God. Salamat sa'yo. Bawal Hana na na, God. isagol. Ha? Bawal isagol. Wow. Bisan kong pulihas lang. Hana ko ni mag-on, God. Sumuntik na tayong mapaakan ng iro, no? Yes, guys. Ang isog ng iro nila. So, happy ka na ba sa iyong... Yes, Isda. happy na ako, guys. So, uwi na tayo? Yes! So guys, nakarating na kami sa bahay. Let's go! Paano mo yan Okay, lilipat? lagyan natin kong isda. So guys, ang laki pala, guys. Parang iho. Parang shark. Busy ni auntie, eh. Yeah, murag shark. Fish vendor. Murag shark, eh. Ang bisa niya Basta kay may labasira. Labasira na ka. Atarash! Looks so good. Atarash! Looks so sweet. Kani dili na. Dili no. Nasa na sa shark, Ronich? Patay gawa. Shark number 3. Sus! Lagom lagi ng shark, eh. Lulagong nga shark. Blue siya, uy. Blue? Blue? Purple man na. Ayun na ni Choy. Kumukuan pa lang. Kibutas. Madlo ko. Bambay pa kong galit. Di lagi maambak. Di ka maambak, uy. Higit na kaginhawa. Later. So guys, time check. It's 5:37. So grabe ang lakas ng ulan, guys. Parang may bagyo. So punta tayo sa taas. Tingnan natin kung sino nalito sa taas. Ayun, may batang maliit. Oy! Kumusta diha? Hoy, bagyo! Hoy, bagyo! Ano lang ka diha, uy? Munaw na ka? So guys, bumaba si Chin. Hey! So guys, bumaba si Chin, guys, kasi nagutom siya. Tara, kain tayo. Dali na. Wala may manok diha, God. Puro man na ice. Puro man na ice water. Dili. Ito nga pansit lang. Dili man good Milo. Nalikat malo. So, ano ni guys, ay ginamos. At ito. Sarap naman ito. Tomorrow.
Hey, what's up guys? Ngayon ay may celebration dito sa amin na sinulog. So, andun sila Tinits. Malapit lang dito sa amin bahay. Kasanayan na kasi dito na mag-celebrate. So, tara puntahan natin sa Tinits kasi nag-aantay na yan. Magpa-video daw sila. Sasayaw sila ng sinulog. Let's go. Ayaw nyo. So tapos ko na lang videohan guys. So uwi muna ako. Pakita ko to ni Ma'am Shitin yung video. Tomorrow. Hey, what's up mga Megs? Mga Meg, so Good morning. good morning mga Meg. Time check, it's already 6:40 a.m. So anong gagawin mo? Maliligo kami ng dagat. So maliligo siya ng dagat guys. So, Sobrang tugnaw ngayon guys. kasi si Ma'am Shitin nag-aya. No, punta dun sa baybay. Kagagising ko lang. Kagagising lang namin tapos pupunta na agad kami sa baybay. So, madali lang kami guys kasi mag-klase pa ako. Okay. Sige, let's go na. 8 p.m. Okay. PM! Ay, So guys, hindi na lang kami maliligo. Guys, punta na lang kami dito. Kasi guys, nag-uulan. Kasi sila Tito Eneng, hindi sila maliligo kasi sobrang ginaw ko, no. So, nandito si Ma'am Shitin, guys, no. Nag-ayaha, guys, nagduyan. Set muna natin dito, guys. Sobrang ginaw dito, guys. Mukbang na ba may buwad na dito? Ha? Ano? So guys, tingnan niyo si Ma'am Shitin, guys. Ang suot niya parang si Tito Eneng. Ang Tito Eneng yan guys, ang sinusuot ni Ma'am Shitin. Yan, hindi na natin ipapakita si Ma'am Shitin kasi masusuko siya. Ito na masusuko. Mga gaway. Hey guys, no? Dito ngayon sa Tinits guys, nagklase. So, tingnan natin siya. One eternity later. Film na to. Ako able. Hindi abli! Abli! Be, ako be. Hindi abli na! Uy! Abi ko, babos. Bubbles! Wala si Bubbles. Uy, nagpadanag suot ni Kuan, Jerome. Later. So, hey, what's up guys, no? So, babalik kami pag bibigay ng mga ice candy kasi Pizza. pinakyaw. So Pinakyaw. guys, it's so good. So, guys, pinakyaw na ni Auntie Alma ang aming mga baligya na ice candy, guys, no? Sabi niya, ibibigay daw namin sa, mga kaibigan ko dito. So, let's start. Ibibigay na namin. So, thank you so much. Thank you so much, Auntie Alma. So, tatawagin na natin yung mga bata. Bye! Tatawagin na natin. Tatawagin na ba natin? May nagtawag-tawag sa cellphone mo. Wait mo na, may nagtawag-tawag pa dito.
Thank you so much ni Auntie Alma sa Yes, thank you so much. pagpakyaw talaga, niya Auntie. ng binibenta naming ice candy. Binibinta naming ice candy. Kung sino man yung papakyaw ng aming frozen food at aming ice at aming ice water, pakyawin nyo na kasi wala na talaga kaming pera. No more money jumping on the bulsa. Let's go. Tawagin ang mga kaibigan mo. So, umuulan guys. Here we go. Apa yun? Gila. Ay, pagsinuan. Shopping. Tara. Asa sa tinetso? Nansok. Nets! Tara, tagi sa nila. Dagan mo. Agad mo. Sige, dah. Lihat dia. Why thank you dah, why thank you. Thank you. Salamat, Mama Alma. Nah, Salamat, Mama Alma. Salamat, Mama Alma. Sige na. Salamat, Mama Alma. Kay, magkuya kay. Doon pa nakikipa kay. Siap doon mo. Balik ha. Thank you. Insect net! Sa insect net, sa pili nets. Doa nets kay ka-insect. Wala, insect. Doa alam ba kay ka-insect ano? Hatag dito lang. Asel? Lakas. Pag-insect off. Kasi wala pa. Insect. Ikaw ito inyil. Ikaw baby. Thank you so much, Auntie Alma. Kasi nakabigay na naman ako ng mga bata. Nabigay na. Uy, nagbigay ka ng mga bata! So, madami pa guys, no? No, kainin mo na lahat yan. Ha? Yes. Daga na to. Magharap dito na mo. Yes, mukbangin. Yung tagain lang, Neds. Oh. Si Panday. So that's it for today's video, mga Meg. I hope you like this vlog. God bless you everyone, and I thank you.